Ma, iniwan na ako ni Myla. Ano? Walang utang na loob talaga yung babaeng yan. Tahan na, anak. Magpakalalaki ka. Nandito pa yung anak mo. Ma, hindi ko kaya na wala si Myla. Mababaliw ako. Ma? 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 O anak! Bakit ka nandito? Nasaan ang apo ko? Ma, pasensya na po. Umalis na po ako kila Renz. Hindi ko na po kaya. Bakit hindi mo dinala ang anak mo? Hindi nga po nila pinapaubaya si Amy sa akin. Kaya hindi ko po siya maitakas. Sige, maupo muna tayo doon. Kung bakit naman kasi, bumalik ka pa doon. Alam mo naman na hindi maganda ang ugali ng pamilyang yon. Iniisip ko lang naman po si Amy noon, ma. Ayoko naman po lumaki siya ng walang ama. Kita mo ngayon, ikaw naman ang wala sa tabi niya. Makukuha mo pa kaya sa ama niya ang anak mo? Kukunin ko siya, ma. Magtatrabaho lang ako at mag-iipon. Para sa ganun, ma, may sapat akong pera para sa pagpapalaki sa kanya. Sige anak, maganda yung naisip mo. Balang araw, ikaw din ang hahanapin ng anak mo. Opo, ma. Magsisikap po ako para sa anak ko. Kahit wala po yung ama niya. Huwag kang mag-alala anak, tutulungan ka namin. Salamat po, ma. Ate Myla, kamusta ka na? Ayos naman, Rysel. Si Amy, kamusta? Ayos lang naman siya. Lagi nga siyang pinapasyal ni Mama. Talaga? Namimiss ko na siya, Rysel. Bakit di mo siya puntahan dito? Ayoko, Rysel. Baka nandyan ang kuya mo. Huwag kang mag-alala ate. Sumampa na ng barko si Kuya. Totoo ba? Kailan pa? 1 buwan nang nakakalipas, kaya pwede mo nang dalawin si Amy. Paano naman ang mama mo? Baka galit pa rin siya sa akin. Basta, ako ang bahala sa'yo. Sige, bukas. Pupunta ako dyan para dalawin si Amy. Sige ate, mag-iingat ka. Maraming salamat, Rysel. Myla? Myla, anak? Kakain na tayo! Saan kaya nagpuntang batang yun? Buti na lang hindi ako nakita ni Mama. Para po. Rysel? Rysel? Ate Myla, halika, tuloy ka. Ate Myla, mauna ka na sa kwarto. Rysel, asan si Amy? Nakalimutan kong sabihin ate, umalis sila ni Mama kanina. Kala ko pa naman, madadatnan ko yung anak ko dito. Ate Myla, may papakita ko sa'yo. Sumunod ka sa akin. Akala ko ba sumampa siya sa barko? Pasensya na ate kung nagsinungaling ako.
Gusto ko lang naman makita mo ang kuya ko. Magmula nung iniwan mo siya, mas lalo siyang nalulong sa masamang bisyo. At araw-araw siyang umiinom. Sinasabayan niya ng bawal na gamot. Ibig sabihin, matagal na siyang gumagamit? Oo ate, pinagtatakpan lang ni mama. Pinagbibigyan niya ang mga gusto ni kuya. Kaya pala sa tuwing mag-aaway kami, parang wala siya sa sarili niya. Iniwasan niya na yon dati pa. Pero mula nung iniwan mo siya, bumalik na naman siya hanggang sa nawalan na siya ng bait. Bakit nandito yung babaeng yan? Amy, pumasok ka muna sa kwarto mo. Anong ginagawa mo dito? Ma, ako po ang nagpapunta sa kanya dito. Hindi ka na nahiya? Nakita mo yung ginawa mo sa anak ko? Ma, wala pa akong kasalanan. Anong wala? Nakita mo yung ginawa mo sa anak ko? Simula nang iwan mo siya, nawala na sa katinuan yung pag-iisip niya. Hindi ko naman po kasalanan kung bakit nangyari sa kanya yan. Ma, wag niyo pong sisihin si Ate Myla. Naikwento din niya sa akin noon na sinasaktan din siya ni Kuya. Sino naman po ang magtitiis? Ni halos patayin na ako ng anak nyo. Hindi nyo po kasi nararamdaman kung anong sitwasyon ko sa kanya. Kasalanan mo kasi nagpabuntis ka sa anak ko. Huwag akong sisihin nyo, kundi ang sarili nyo. Dahil pinagbibigyan nyo lagi ang gusto niya. Mahal ko lang yung anak ko, kaya lahat ng hinihingi niya, binibigay ko. Oo, binibigay nyo lahat. Kahit ikakasira ng utak niya. Tama si Ate Myla, Ma. Masyado kang sunod-sunuran kay Kuya. Hindi nyo kasi alam. Hindi nyo alam na sinasaktan din ako ni Renz. At hindi ko alam kung anong gagawin ko sa kanya. Kapag hindi ko maibigay yung mga gusto niya, sinasaktan niya ako. Halos lahat ng gamit dito sa bahay, naibenta na niya. Bakit hindi mo sinabi sa akin agad, Ma? E di sana, umuwi ako dito. Ayoko na sabihin sa'yo. Baka kasi pakulong mo ang kuya mo. Kaya inilihim ko na lang ito sa'yo. Baka pati ang anak ko sinasaktan ni Renz. Hindi, Myla. Hinaharang ko ang sarili ko tuwing sinasaktan niya ang bata. Kaya ako yung nasasaktan. Ma, may magagawa pa tayo kay Renz para hindi gawin ulit sa inyo yon. Kaya nga po, Ma. Ipagamot na lang natin si Kuya. Baka sakaling bumalik siya sa katinuan niya. Sige, kung yun ang nararapat, papayag ako. Mama, Anak, andito na si Mama. Gusto mo umuwi muna tayo sa amin? opo, Mama. Ma, pwede ko munang iuwi si Amy? Sige, Myla, kung yun ang nararapat. May trauma na din kasi si Amy tuwing nagwawala si Renz dito sa bahay. Hayaan niyo po, Ma. Bukas po, dadalhin na natin sa pagamutan si Kuya. Hayaan niyo po, Ma. Babalik po ako bukas para samahan ko kayong ipagamot si Renz. Sige, Myla, hintayin ka namin. Maraming salamat. Myla? Myla? Amy? Amy? Anak, wala si Amy dito. Nandun sa bahay nila, Myla. Kung gusto mo, anak, tawagan ko sila para pumunta sila dito. Hindi na po, ma. Ako na lang po ang pupunta sa kanila para personal akong makahingi ng tawad kay Myla at sa pamilya niya. Sige, anak, ikaw ang bahala. Salamat po, ma. Sa wakas, makikita ko na mag-ina ko. Tao po? Myla? Myla? O Renz, ikaw pala yan. Tuloy ka. Nasaan si Amy? Nasa kwarto. Sandali lang at tatawagin ko. Amy, anak. Amy, huwag kang matakot sa papa mo. Anak, pasensya ka kay Papa kung napabayaan kita noon. Hindi
ka na po ba sisigaw? Hindi mo na po ba ako sasaktan? Hindi na anak. Mabait na si Papa. Mahal na mahal kita. O Renz, kamusta ka na? Ano po, ma? Okay na po ako, ma. Mukhang ayos ka na nga. Ipagpatuloy mo lang ang pagbabago mo para sa anak ninyo. Opo, ma. Para po kay Amy. Gagawin ko na ang lahat. Tama yan. Gawin mong inspirasyon ang anak ninyo para sa pangarap ninyo sa kanya. Siya nga po pala, ma. May sasabihin po ako sa inyo. Ano yun, anak? Sa susunod na buwan po, makakailis na po ako ng bansa. Talaga, anak? Masaya ako para sa'yo, Myla. Mama, iiwanan mo kami? Anak, magtatrabaho lang si mama para makaipon ng pera. Para sa kinabukasan mo. Dadalawin naman kita, anak. Kahit wala dito si mama mo, nandito naman ako para sa'yo. Salamat, Renz. Tama na nga ang drama nyo. Tara na sa loob para makakain na. Renz, dito ka na lang kumain. Halika na, apo. Pasok na tayo sa loob.